Hello, good morning mga brad. Kami po ay gagawa ng bahay. Ito po ay gigibain po namin. Ito po ay gigibain po namin at lilipat doon sa may yung banda roon sa bahay na ayon. Kasi po ay dadaanan po rin ng waway dining daw po are. So, kinausap po kami ng mag-ama ay gagawin po daw ito, ililipat dito sa ang pwesto na ito. Ayan. Medyo papaliitin po namin, lilipat lang ho kasi masyadong mataas, medyo ibababa lang ng konti. So mamaya ating sisimulan na ito, magsisit lang po tayo. Ito yung kasama ko, yung aking anak. Yan. Kari po yung may-ari ng bahay na magpapagawa, si Ate Rot. Yan. Kaway-kaway naman Ate Rot, magpagawa ng bahay. Oo, nakakahiya. Kaya yung asawa niya si Kuya Cecil, Ito, aalis na, bibili ng materialis na gagamitin natin. Sige. Sisimulan na po natin ang ating paggagawa. Okay. Patungan niya bago natin nagyuhin kasi delikado, baka magka-lisbreak ang lahat yan, baka gumuho yan So kukuha tayo ng kahoy na pamatungan. Okay? Tigas mo.
Wait,
Ay nga, sa ano mo lang. Tingnan mo para masigurado makita mo. Ha? Oo nga, ano, wala yun na ano.
Malapit na matapos. Tanggal ang yelo. Yan na lang, kabaat. Yan.
Tanggalin mo ito mga kahoy. Wala tayong hagdan eh, no? Okay, wala nang yero. Natanggal na. Kahoy naman natin tatanggalin. Nahihirapan yung anak ko kasi medyo bulok na yung kahoy eh. Kaya nahihirapan yung anak ko tatawid-tawid sa kabila kasi mahirap na baka biglang mabali ang kahoy, delikado. Kaya gumawa siya ng patungan. Ayan, gagawa siya ng patungan para patungan niya makabali ang kahoy, mahirap. Siya, gagawa po tayo ng hagdan. Gagawa tayo ng hagdan kasi mataas. Delikado, kailangan natin ng patungan, no? Delikado yung mga sa babaw, mabubulok na, baka kami malaglag. Gagawa tayo ng hagdanan. Okay?
Brad, tuloy tayo. Ay naulan, inabuti ng ulan. So, hindi kami matapos pag hindi kami titirahin kahit naulan. Tutuloy kahit naulan. Sige, magpapakabasa na lang ho kami. Okay. Ay, baba, iya. Bakit? Ha? Oh, lakas ng ulan. Bakit mo mayroong maliit ng budos? Doon. Kabigyan ng muna, no?
Ay. Ha? Kaya nga. Pwede si Mami. May pakuan dyan. May pakuan mo. Pa. Kasi meron kayo sa martilyo diyan? Ay, Sa martilyo? meron ako dyan. Tingnan mo sa ilalim ng ano. Yan ang kailangan na yan. Meron dyan. May ginamay pang mukpok lang pa sa tako. Dine, dine?
nandyan. Martilyo. Martilyo? Martilyo nandyan. Sana ako. Hindi mo makita? Ata? Yan ang mahalotin mo lang yun yan. Saan yun? Alam ko naman. Huwag na, hindi mo na ano yan. Huwag ko nang kapilitan sila yan. Tama na yan. Dalawa? Wala nang martilyo yun. Yung mga disposition na ay ito. Tama ang ano? Tama ang distansya dito? Oo. Hindi nakahilis? Hindi naman. Malanap na kaya pag ano. Tama lang. Maganda lang yan pag ano. I-adjust mo lang kapag mahaba. Huwag mo na pa ikuha mo na. Tapos yun may malaki na yan. Mamaya na yung ano dyan. Akin yung martilyo. Parang bubunutin ko rin. Puputulin din pala yung papaya dyan. Hindi pwede hindi. Oo. Sabay ang ano natin. Ano ba ito? Ayan na po. Nalagyan na po natin ng pamakuan. So may ano na, tatapusin tayo sa banda rin to. Okay. Mamaya ulit, ating ano, para makumpletuhin natin. Pinukunan ka na. Ayan na, may ano, nag-umpisil tayo maglagay ng ano, ng yero. Kaso nga lang, wala tayong ano, magandang yero. Butas-butas, bahala na hong may-ari na yan. Okay, mamaya na ulit. Kinita ka, lagi. Ayan. Tapos na po tayo. Ayan, are. Tapos na po. Medyo inabot kami ng ano, hapon at gawa ng umulan kasi. Kaya, yun, umulan. Hindi kaya, ayan. Ayos na baga. Kung hindi lang siguro umulan, ano, baka kaya pa natapos. Okay, maraming salamat sa inyo.